Hi guys, it's Gloria. Welcome back to Wonderland. Hello sa nanay kong napakaganda. Nay, eto, kasalukuyang umuulan ng snow dito. Kalalabas ko lang ng trabaho. Ayan, puting-puti. Grabe guys, umuulan ng bumabagyo ng snow. Ang lamig-lamig. Tingnan nyo guys, oh my god, ang lamig. Halos wala ka nang makita kasi umuulan pa rin siya. So ayan guys, umuulan pa rin ang snow dito. So nagtatagalog nga pala ako ngayon kasi request ng nanay ko na mag-video ako ng nagtatagalog or nagsasalita ng Pilipino kasi para daw maintindihan niya ako. So guys, ayan, umuulan ng yelo, lakas ng hangin. So nagtatagalog po ako ngayon kasi request ng nanay ko na magtagalog ako para maintindihan niya ako. At saka so to all my foreign subscribers, just turn on your caption so you can read the subtitle and you understand what I'm saying. So guys, ayan, papasok ako ng Walmart. Ayan po, pakita ko sa inyo yung lugar. Ang lakas ng hangin, napakaginaw. Nandito ako sa Walmart. Ako sa loob ng sa Walmart. Huwag ka mag-alala na hindi kita dadalhin dito. Ang ginaw-ginaw. Hindi, masasakit lang yung balakang mo. Pero si Kay, si Kay gusto kong dalhin dito. Ihagis ko siya sa snow. Oh my god, tingnan mo naman yung aking itsura. Para akong Eskimo. Ay, ang lamig guys. Pero alam nyo guys, naisipan ko kanina, ano kaya pakiramdam nung gumagawa ng angel snow? Alam niyo yun, yung parang lumalangoy ka sa yelo. Naisipan kong gawin yun sinabi ko kay Mister, kay Hubby, na gusto kong gawin yun, gusto ko subukan kasi ang tagal-tagal ko na dito sa Amerika, hindi ko pa nasusubukan lumangoy sa snow. So sinabi ko sa kanya, susubukan kong gumawa ng angel snow. So sabi niya bukas daw, kasi kung ngayon ko gagawin, mababaon lang daw ako sa snow kasi umuulan pa rin. Bumabagyo ng snow dito guys, napakalamig. So stop ko muna to, sandali lang ha, mamamalengke lang kami. Babalik din ako, okay? Okay guys, so yun na nga, sinabi ko kay Hubby and pumayag naman siya. So bukas susubukan kong humilata. Subukan ko humilata sa snow. Maggagawa ako ng angel snow. Gagawan ko ng video yan para makita rin ninyo kung ano ba reaction ko. Yun ang magiging first time kong maglaro sa snow. Ay, alam nyo guys, ang sarap ng pakiramdam ng malamig. Ang lamig-lamig ng snow, nakaka-happy. No, nakita nyo naman ang happy ko ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Wala namang kadahi-dahilan, umuulan lang ng snow, pero ang happy ko. 'Di ba? Ang sarap ng pakiramdam na malamig. Pero hindi sobrang lamig. So yun. Ito nga pala, nandito tayo sa Walmart. So ayan, bibili lang kami ng mga kailangan namin dito sa bahay. Pero nag-iikot-ikot na rin ako para may konting exercise naman. Lakad-lakad para ma-stretch ang mga buto-buto. Malaki itong Walmart na to guys, at mura lang ang mga bilihin dito. Ang mister ko matangkad. Mamaya na lang ulit guys kasi lakas ng radyo dito eh. So palabas na kami ng Walmart guys. Bumili kami ng mga pagkain na
na i-stock namin. Ayan si Happy. Para hindi kami labas ng labas sa bumabagyong snow. And ayan, tignan ninyo. Yan ang mga nag-aalis ng snow sa kalsada. At mahangin pa rin. Napakaginaw! Nakikita ninyo guys, ayan. Ayan, umuulan. Nakikita nyo sa jacket ko. May maputi na dumadapo sa aking jacket. At napakalamig. Ayan si Habi, nag-unload na ng aming pinamili. Pero nagiging madulas na yung snow. Pauwi na kami. Siya guys. Ni-scoop niya yung snow sa kalsada para hindi maging malalim yung snow. Para makapag-drive pa rin yung mga, o makadaan pa rin yung mga sasakyan. Ang lamig-lamig. Pero napakasaya ko sa lamig. kami sa bahay, nakauwi na po kami. Kita nyo guys, ang hangin, napakalakas. And si Habi na binubuksan niya yung pintuan para makapasok kami ng bahay. At tingnan po ninyo ang aming snow dito. Napakakapal. Oh, lubugan pa ako. Yan, nag-scoop siya ng snow na nasa tapat ng pintuan para mabuksan niya yung pintuan. Guys, look. Tingnan nyo ang taas ng snow. Oh, ang lalim ng snow. I think this is 4 inches, right? Huh? 4 inches. Not bad. Yeah. Tingnan nyo guys, mga
Mga 4 inches po, 4 or 5. Nakikita nyo, lubog ang paa ko. Oh my goodness. So, yeah. Ni-scoop nyo lang saglit yung snow dun sa tapat na may pintuan para makapasok kami. Ayun, nanlakas ng hangin. Narinig nyo yun, guys? Lakas po ng hangin. So, huwag ka mag-alala, Nay. So, sa mga pamilya ko dyan sa Pilipinas at sa nanay ko, huwag kayong mag-alala, safe kami. Parang normal na bagyo lang ito dito sa amin. Pero, bagyo ng yelo. Ang ginaw-ginaw. Pasok na kami sa loob para makapagpainit. Ayan na, binubuksan niya na yung pinto. Iniscoop niya ng konti yung nasa tapat ng pintuan para makapasok kami ng bahay. At kung hindi mabubuksan yung pinto. Ayan ang aming lugar pag bumabagyo ng snow. So yan muna, guys. Pasok na ako sa loob. Ang ginaw na eh. Bye bye muna. Ingat po tayong lahat. Bye bye.